Alright mga katupay, good morning sa inyo lahat mga katupay. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga katupay. At siyempre mga katupay, araw naman ngayong Sabado. Siyempre magpapahula na naman tayo mga katupay sa mamamagitan nating Mahiwaga Box. At siyempre mga katupay, kung sino na makakahula nito mga katupay, dalawang sundo na wala nakakahula. Nung una, 200 ang premyo, tapos 250. Ngayon mga katupay, magiging 300 na siya mga katupay kung sino yung makakahula nito mga katupay. Sino kayang pala rin na makakahula, magkakaroon siya ng 300 pesos mga katupay. At siyempre mga katupay, ito pala yung ipapahula natin ngayon mga katupay. Sirya pa rin siya mga katupay. Para magkaroon na siya ng boundary at siyempre panggasolina na rin mga katupay. Yan. Yan yung ipapahula natin mga katupay. Chicken skin ni Mang Juan mga katupay. Yan. Yan yung ipapahula natin mga katupay. Alright mga katupay, sino kaya mapalad na magkakahulan nito mga katupay? Alright mga katupay, let's go! Alright mga katupay, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Nandito na naman tayo ngayon sa Pilahan, kung saan mga kasama ko sa Barangay Central Toda. At siyempre magpapahulan na naman ako mga katupay. At kung mahulan nila mga katupay, mayroon na sila 300 pesos ang boundary at ang gasolina pa mga katupay. At siyempre bago tayo mag-umpisa mga katupay, kung bago ka pala sa YouTube channel, bago pala napanood itong video na to, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, pa-subscribe naman dyan at click the button bell at click all para maging updated ka na sa i-upload kong mga video mga katupay. At siyempre mga katupay, ito yung natin kalahok mga katupay. Alright mga katupay, ito yung una natin kalahok. At siyempre, sana mahulaan mo. Sana, okay. Meron ka 300 pesos pag nahulaan mo. Ito wala pang kanilala ka mga katupay. Si Andres, Marcel. Ako si Antoy Velasco. Yes! Tinsikas ha, tinsikas. Okay. Pangalan na, Sinsiria. Okay. 10, 9, 8, 7, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, punutin mo ang kamay mo. Katumpay nga Toy. Okay, anong mula mo katumpay nga Toy? Sa Sinsiria. Moby. Moby? Moby! Kaya mga katupay, hindi na ulaan mga katupay. Okay? Alright mga katupay, ito yung mga katupay kalahok mga katupay. Pag naulang mo, 300 pesos ito. 300? Oo. O yan, hindi ka na. Magkailan ka muna sa atin yun. Boy, yaman. Alright. Sa katupay, Toy. Ready na? Ready na, ready? Ready. Alright. Tingin ka sa kamay sa loob. Action! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ngayon, 5 minutes naman yung sagot kung anong 300 yan. 5, 4, 3, Toby. Toby. Malidan. Mali. My name is Dan. Danilo Visto. Tortelios. Mali. Wala pa katupay, mali pa rin mga katupay. Alright mga katupay, ito na yung pang-apat natin kalaw mga katupay. At sana maulaan na ng mga katupay. Ito yung mamula mga katupay. Pag maulaan mo ha. Sana. 300 pesos. Hindi na ba, okay. Pag-maulaan, pakilala ka muna sa viewers natin. Ako nga pala, si Sunny Boy, ang Mr. Pogi ng Barangay Central. Aga. Okay, ready na. 10 seconds yung kamay mo sa loob. Tapos 5 seconds naman yung sagot. Okay, puputin mo na yung kamay mo. Maya, okay. Ready? Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, Parang alam ko pa. 4, 3, 2, 1. Okay, puputin mo kamay mo. Puputin mo. Huwag magkukunin nyo. Sira, yan lang. Kamay mo lang puputin mo, ha? Dito String by Rate of strength? Mali ka na naman. Mali. Sayang. Ilang mga kapay. Pag-aman lang kalaw mga kapay. Mali pa rin mga kapay. Ang pagkakap ko na to. Pag walang kalaw lang kapay. Makalaw 10.
bilis na sagad. Red chip? Red chill. Sigurado ka? Ano pitchin? Yan, kuya, mali. Alright mga kapay, ito na yung pangalan natin kalaho mga kapay. Grabe naman ito, hindi pa talaga nakahula mga kapay. Apat na lang ang kulang mga kapay, wala na. Susunod na naman natin Sabado. Alright mga kapay, sana mahula ito. Ito na yung pangalan natin kalaho ha. Ayusin mo, galingan mo. Sige. Okay, bago lahat, pakilala ko na mga makilala ka naman. Hi guys, I'm James Bond. Okay, James Bond. Okay, ready na. Okay, testing ka dyan. Kapag nalaw ko. Wag mo James Bond. James Bond. Naging tayo talaga. Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunot. Kamay mo. Kamay lang. Bunot yun na yan. Okay, 5 seconds naman. Sagot. Anong sagot to? 5, 4, sige na. Anong sagot? Wait lang. Wait lang yan. 2, Putukan ka na. Alam ano yun, malas na. Tama pa mga katupan. Wala. Alam ko? Wala ka na. Alright mga kapay, ito na yung pang-pinto natin kalahok. Tatlo na yung mga kapay. Alright, hindi na. Magpangulan, kakilala mo na sa view natin. Ray Marquez na. Barangay Central Toda. Ray. 093. Okay, pare, ready na. Ready. O, tensikan yung kamay mo sa loob, okay? Okay. Dukot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, buto mo kamay. Okay, katupay, Ray Marquez. Ano hula mo? Cornflakes. Cornflakes? Oo. May pangalan ba dapat na cornflakes? Mali pa rin. Okay, sorry. Okay, next time. Hindi na naman ngayon lang tayo magpapaula mga pagkakataon. Okay, susunod. Alright. Okay mga kapatay, ito na yung pang-walo nating mga kalaw mga atupay. Sana maulaan mo na. Maulaan mo na. Ito, hindi na kaula eh. Ito, makakaulaan ka na ba? Okay, ready? Okay, bago lahat, pakilala ko muna sa views natin. Ano pala si Carl? Carl! Patay ka, ready na. Okay, ready na ha. Sigurado yung lawa. Okay. Okay, ready na. Take Carl. Tapos nag-din na sa'yo. Sagot. Okay, ready. Bawal lang yung delete ito. Bawal mag-delete ito. Okay, take. Dito naman ha? Dito lang yun. 8, 7, 6, 5, teka lang. 2, 3, 2, huwag mo kurutin. Kurutin. Sabay lang. Kurutin. Yan. Ano mo? Sipin na mga kapay. Mali. Alright mga kapay, pangwalo, pagsiyang na ito mga kapay natin kalaban ng kapay. Pagsiyang ka na, isa na lang kulang eh, wala na. Pero bago ang lahat, pag pinalagay mo natin. Ay, porong. Alright. Pampanga. Alright, shout out po muna mga taga-Pampanga. Shoutout sa mga Pampanga. Okay, shout out din sa mga lahat ng mga kapampangan dyan. Sige, galingan mo. Sisikat yung kamay mo dyan sa loob ha. Ang bawal lang, yung silipin, bawal manilin. Alright, 10, 9, 8, May pasero na. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, sabay na no? Roller. Ano? Burote, wala kamay mo. Ano? 5, 4. Roller coaster. Patok yun ah. Okay, next. Ito naman. Ito, pakulan natin kalawang. Pakuli. Pakulan na. Okay, paano ba? Ito yung pakulan natin kalawang. Pagtawag mo na ito. Siyempre, sunod ka pa daw. Pag hindi mo na ba, hindi pa maulaan, magiging 350 na siya mga kapatid. Pero pag naulaan, hindi mo siya. Okay. Okay, pakulan. Pakilala ka muna.
Pangulay na lang natin ka lang sa mga kapay. Mag-sampo na to. Ano hula mo? Ano hula mo? Pangulay mo natin. Pangulay ka na eh. Ano hula mo? Ha? Pagkikip! Tama na! Ay! Eh nga, bunutin mo nga. Pangulay na to mga kapay.